Hoy, saan ka na maabot sa cellphone? Bakit sa Mumbai? Nag-gray siya. Di ba naka-ano? Nag-gray siya. La grande combinación.
ano, pwede lang ako sa'yo mo ba? Mag-chill ka. Ay ba, manito ako. Inakit mo. Ayun mo. Ay, tumigil. Panalangin ko'y hindi! Sunod po ay, lan, kaya sa panalangin ko'y alam kita ba siya brain rot? Palpilyon? Palpilyo? Yo. Huwag na lang pala. Huwag na. Huwag na lang. Bulok. Ano? Brain rot. Taraw ko rin yun. Kuning brain rot. Ayan o. Brain lang. Ano boy? Chika? Chika ng doa. Brain me. Ano ba yun? Grabe! Boom! Ito. Hey! Sabi ko din.
Sige na, sige na. Sabi is, sabi na. Umot. Ay. Isasik ko talaga. Hindi mo. Ano ba pag ano di ano? Pag-recha ka na ako na. Bukong kaya. Asa may ino. Putik na susuduan ako
Uy, di buko, dahil pa nga, eh. Buko. Buko. Uy, lahat, naglag ako. Ah! Dalawa, at isa yung namatay na bobo. Ka din. Duwa na ka mo. Ha? Sabi. Bobo. Discuss kita? Discuss? Hindi ka kumatayin. Putik na nga ano rin doon. Wala naman. Okay. Ah! Bobo! Bobo! Balikat mo tama. Watch out.
na, Jay. May baseball ka na. Wala mo kayo. Tama na yun. Tama si Jay. Ang malapit yung cellphone niya. Kayo. Makalapit sa likod. Ang kain na Ganyan pag ako mag-mat. Madali ang gani ako mag-mat. Adi boy! Madali ang ako. Six, seven! Two plus two, seven. Two plus two, three. Six plus four, nine. Hala, nakalili. Hindi yan! Hindi! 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 Hindi yan! Ito!
Tubig na bahala. Ano tawag natin? Ano yun niya? Uy, mabalik ka na.
Ito mo daw yung rice cooker. May ito na siguro kung sabi mo na yung ito nakalagay nandun sa ibabaw.
Sila ang tao.
Makulit kasi hindi ka mawala. Hindi ka mawala.
topic sa race. Ano, ako na gano'n. Hindi ka na sa tulong. Ako na gano'n. Inawanta ko, ano. Oh, benta to. Oh, dito. Window din na yan, ano? Lepang wala na po. Dahil, ang tiri mo ba, pagmanik ka ba ba? Pag nagrarak, hindi mo tapos dito ka dahil. Mapalit yan sa pool. Rakak. Ako sabihin ako din sa pool. Ako tapos ibig ko nito. Ikaw gusto niya ako. Ano? Wala na akong biyo katagawin tayo dito sa ano. Hindi mo like you. Ito? Siguro po na hindi mo nasasawa sa'yo. Ako, walang ni boy. Madadaw niya kita. Pag 2 versus 2 ulit. Ano yung kita sa natin? Pinagsulog ko din nandoon ni Ben. Pero pa nagkapilang kami ni Jason Knight, din ang makamugalan. Eh, ako makakaisto. Ibalik mo. Makakaisto lang kang pag may awa na ka na. Jim, mas hindi. Lalo si Jim, kung tayo buta ko din mo rin. Ba't ipito sa rin? Kasi nadadaw ko rin. Nadadaw kita. Ako nadagit ang ganito ako. Malipad ako doon. Para, oy! Ika ha! Ano nung tika? Hindi ko ligiti ko. Ano ito mo? Ano ito na bigla? Ma'am! Dahil mo daw dito. Ano ka kayo din? Hoy! So, make your day. Wow! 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 Boy. Lan! Lan! Nandun mo! Search ko di gidugo. Dugong sikit. Dugo! Uy. Nyen, mamaw ka pa. Hugot-lagot pa yung ang amalo. Boy. Dro. Nagtitila ko. Dro, ano ma? Madila ka inyo. Nalin ko. Oh. Yan o, yan. Punti si Puyo. Sinuntok si Sito. Dro. Dro. Sinuntok si Julie. Wow! Wah, jadi lah! Buti po yung sige na. Pero di mahiling ka ng pag nag, ano, nasindat, adi Dro, sa ulit PH. Dro. Dro!
Nina. Bye. Sudah takala itu gabus. Bang. Bang, nila, den. Nila, den. Bang. Na, parang ko na password ni boy. Den, na boy, din na mo. Den. Den. Adik ko. Ni orang. Hindi mo ka sa kuya, nabuto ka. Makambiyon din ang aming ayun. Ibigay ko lahat ng lahat. Tinalinaw yung tuwala. Dapaw ng GPS. Dapaw dyan, GPS. Perfect. Percent ko. Ibibigay ko ang lahat. Bubo? Bubo. Makulugo nito sa lubot. Lubot ko pa. Lubot ko pa. Hello? Hello? Ay, alam ko nang bigay mo ni Boy. Why? Orut, OD. Nakatulog na sa kulay. Pero, ako kasi ito si Andrew. Hindi mo papatalo sa isang gago. Angot. Wani! Arut! Artiyo! Arut! Uy, lang! Shit! Uy, ang ganda nyo! My turn! Uy, Darna! Darna! Oh, Darna! Bubuhan mo din ang mapadaw. Darna! Hey! Kaya nagpapadaw ng mga tiboy. Ingatan ko. Kusel ko. Magkaganda ng muscles kay Bella. Woo! Ate ko masabi! Diwa! Abot ako si Tanga Dio! Ano lambot? Maabot ako. Pero sa naman yan ngayon. Sabi niyo boy, my turn! Ako na kasi. Bang, chicken game. Oh, Ruth, tanggana na daw si Boy sa kuya. Sige mo. Oh, dunodog siya. Patal palas. Damon! Dahil mag-ilim ka sa kuya ni Boy. Ripper on! Damon, mami ang gano'n ka sa sa gisi-gisi. Warang hambog dapat, ha? Mag-ilim ka na doon na sa Boy! Pinakaw dyan!
ako ah. Bilang ka sa kuboy. Instead. Woo! Ganyan na ba? Ang galing niya bukas ang galing niya. Ang bulaw mo na. Uy! Wala to. Oh. Ulul. Ulul. Ano ko na Yayog na. Man. Ambul, ambul. Oy! Dito ako. Uy, bubu! Hindi tayo gagawin. Putik noon! Naman na! Ba't itig sa sayawan no? Ambul lang, ambul. Open sa wall. Oh! Stop! May parang. Oh, open tab sa wall. No! Sabay, bye, bye! Nicole! Tama. Ay, yun na nga, malaka mo. Open tab. Tango! Ay! Okay. Sa wall. Yung mga video ko ngayon, sabi mo, wala naman na yun. Telegram! Boss na. Putik noon!
ikutan mo na si Ando. Ano? Ay, si Boy. Hello, pigilit ako ni Boy. Ito! Aron! Oh, yun ang pugon. Ay, sakit naman nun. Eh, pero ang talaga nag-video. Hindi kasi Boy. Yung Ay, ito na! buko. Aro, takalo naman. Pero di mo lang magandang si Boy. Boy, 150 pa buhay niya. Ikaw mo naman kang buhok. Sige, Snipe. Sige, Snipe. Snipe. Sige, ito ko si Jay. Sige. Yan! Yan! Okay, my turn. Ako naman. Ako naman ang mama. Mama. Ulol! Putik! Ulol! Hindi, baka palis ko ron. Wow, man. Hingi lang. Ulol! Ulol! Sige boy, sige boy, sige boy. Kaya boy, kaya, kaya, kaya. Kaya, kaya boy, kaya. Eh! Eh! Sige boy, eh! Sige boy, nasa taas. Ah! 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 Hindi nilakot ako nakaka-score! Wala, may turn. Tigduduan ako. Tigduduan. Pagbilang kita mo, may nambog mo. Para kaya mo ng dito. Ma, wabi wala pag kamukha ito, wabi wala pag Pagbilang nga, yung marin nakakabulo. hirap ka. Ayun pa, hindi mo na pala ako sa school. Kaya ba kami yung ano, mga salita na tayo hindi ko rin ako. Dahil mula kung ayang dati ito niya, so Malimut ang gay! okay. Bullshit! Ay, nakabubuo. Araw-araw. Di ako sanay pag-whip. Whip! Whip! Wow! Apple! Ano ka dyan? Ako mga malati ko ba na ako? Pares, Hindi ako nakakano. Doon si Buko.
It's your time to shine. Hey, shine with your. Ako pa nakamagalisin na si Jay. Alon! Buka. With your. Wala to kaya. Himig ang bawat interview. Yung mga yung yung trio. Magulang mo na nga, man. Mas kaya ko nga na tigagamit. Misay. Yung man sa noon eh. Butong-bung ka. Boy, magalat eh, boy, magalat. Ay, sige, dalagan. Uy. Uy, uy. Oh, kasi ako din naman naka school. Yung high school naman ako din. Dapat pa. Pwede mo lang. School na, boy. Hindi lang naman. Hindi kayo mangampang. Hindi pwede. Dapat. MTV na. Hindi na pwede yung ano. Yeah. Kaya pwede tayo mga ikan. May mamakawa. Di mo, Jim. Di ba yung dala ko na ako sa si Jay? Pero ako si Kata Dalisay, di na pwede mamatay. Kaya dito lang ako para magsabong. Ba't ka tapalat mo? Tingin na mo, ay parang. Mamaw. Wala. Boy. Ay no! Sige na, bibis matawag si Boy. Pero wala. Hindi po. Mapasilo. Blue. Blue. Oh, ganun kanulo ko. Ito na pwede po mapasilitan. Hindi sila duwang ano kape. Mukha na yan. Doon kape. Back to back. Kutsa ka. Isa ko umong papel. Itong pangmaray. O ano pa sa kulang inad, balik ang bulsa na. Nagidali ko na. Maintindihan ko sa gano'n sa pirat mo naman. Puto buhay na sa banyo. Ano ko yan? Tunil. Sa banyo. Tung na si banyo. Kaya pala sa corpus hindi ko pwedeng ipahilang ako. Bago yun, direct pa na ba lamin yan.
Sana sila na. Hmm. Kahit mga ano, ipas. Sige nga malay mo. Uy, may puli. Puro penalty pa para lakanin dua. Buki. Buki. Ba't ka dapat? Ba't ka dapat? Oh. Pwede. Ang nakalibo yung sa Jay. Hoy! Kaya ka lang daw ang score. Nagpaplano ka mo. Oo, kasi bago din ako may plan. Pero ako yung tigil at nindo. Amili ko. Hoy! Ay, boy, ay, boy, ay, boy. Ay, ay, boy. Pinagkano, no? Pinagdurog ko ka mo! Balikan ko sila mo yung bulan ha. Hmm. Base. Pinagkano, no? Ang kaapilari mo! Ano ba yun? Yan na naman nakalay puli. Oy, ay, Putik na daw sa taas! bubo! Paka! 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 Dahil naman ako mahal ka. Paka! Parang maabutan ko pa! Dahil naman ako mahal. Sige na, boy. Pero pang lang lagi ni. Puta ka, boy! Patay mo na tayo. Sabi mo kaya pre-roll daw. Oo, patay ka. Boy. Ay mo ah. Lasa. Matalo si boy. Manan. May plano, may plano! Hindi ako nadap. Hindi ko siya na Hindi mo ganun. Hello. Hello. Pagula ko yun. Hello. Good. Ano may deal? Hello. Hello. Ay! Manay, tribute kita pagkatapos. Bulikod dito. Sayaw lang ako. Ooh! Anak, tribute. Oy! Level 6! Nakukuha na kita, boy. Handain mo na ang iyong pocket money. Giltin! Wala, tadong ko na ka mo. Tanga day man dyan na ano! Bubo! Paano yung kamo? Ako naman, ano? Ako na nga, pero Ako na! Ako na. Isang active ko yung active. Inaksit na ni Boys ako. Talon, sabi ng malay. Hindi! Boy, mag-rank! Hindi! Punta ka para dami ako. Matil ka rin, di taga-boss. Hindi ko na. Hindi ko na. Ay, Jim, ang maurag na imot. Ay, Jim! Dinuro ko na kasi sa iba. Imot! Noong, ano? Underground! God! God! Putol-sud na mo.
Okay. Jay! Ako na ito naman yung kabaron. Ginawa mo na nakampul sa'yo. Lugi nag-RPG. Ay! Matal, maglulok-sulok sa laka mo. Ay! Wala na? Anak RPG mo. Yun lang, ginana ko na. Bito ako, bubo ka. Ang ano ba yun? Kasi mora ko na skip ni Bo. Patak, putulaw. Patak, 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 patak. Patalon, di pwede pa may nagadamas kita ro. Patak, patak. Ano taka mo nag-RPG man? Mga tanga man, mga... Nag-RPG mo kami. Di ka bumupara pa sa nila. Putik na no. Ano nag-RPG? Dito na sa naboy ang buhay! Ah, sige boy. Patak na. Sang dugo. Gadaw, ginadaman ako ano daw, there's a slide. Magsa-chill na ka ba? Ay, magsa-chill ako, bala ka. Walon! Baka, Si Boy arog-arog na piling tatao. Pero okay lang. Takbo! kadaan sa duwang abno! Isa pa! Pam! Baka, sige! Ako man na nabubuhat! Ano? Suspiro siya nagadan. Iyo, pagkabilan ako pagka sa tuway ni Ay, Kawa. ako na nagadan. Mahayop na eh, gano'n po mga. O, tanga! Ha, tanga! You know, nangungumbor kaya ako. Sus, ako ano kang dawa. Si Boy marang. Bakit parang nagadan? Ako na. Ano, dito mo ulit? Nice one, Jay! Oh, yan pala sa likod. Pag wala ko, wala na. Ulit ko lang, Jay! Alis na dyan! Na! Yung, may ano naman sa nakakuhay na sa... Sige lang pa ako. Ay, kay Jay! Kaya kay Jay! Ayun. Ipik! Ang hindi ko wala na ginagawa. Jay! Pakulong pa nga walang buhay. Uy, ayun! Yun na. Pares dito ang buhay ko. Jay, grenade on! Pakak! Pakak! Sige, Jay! Ako na naman. RPG naman ako. Jay, kaya din ako RPG. This one. Igigop ka nga malang ang bala ko. Good mo! Tayaon pa!
May RPG. Ano manangay? RPG. Ano ba RPG? Pwede. Umakas sa RPG, no? Paman. Kita ka? Layo. Igsurog-surugan ka. Bakit? Galing sa pangla. Agad-agad. RPG. RPG na, Jay! Ayun. Ikaw na mag-RPG. Ako ba RPG? RPG na dito? Saan? Sabi yung mga outlet natin nga, malaka na dyan. Ano lang ito pa to? Ano? Kasi bigla. Uy! Hello? Maghilot ka na muna! Uy! Araw.